sila. Hey, good morning, Philippines! Ano dito sa Manila? Ano yun? Circle natin yun naman, no? Circle ko. Ano pala? Ito eh. Yan yung parking park, diba? Pwede no? Ha? Parking park. Yan ang siya. Kaya parang garo, ano siya? Garo bundok. Yan may ma'am.
area ng Parañaque City. Mga idol, good morning. At ito po ating pinakamamana sa Was Airport going to Saudi. Shout out dyan sa Adalers channel kay That's Mix Family Vlog. Saan na kita mapin? Ang panilip ng bus na maba. Galaw sa kami biyahe galing Bicol. Maya balik din ako sa Bicol pagkatapos ng shipment mo kasi namin sa Bicol sa Bicol. Ibig sabihin, banggi pala niya alam makabaduman. At naman dito sa araw. President Bicol. Okay, iba na ba ito? Kung nabuko po ako na dito ano? So yung aking YouTube na meron. Ngayon po yung aking pinapagawa para di pa tapos. Oh my God, ang laki. Space yan. Space. Space for Office space. space yan. Parang pag yung office yan. Kaya PTX na po. Level 2 PTX. Thank you. Hindi na kita sakay. Dito na kami sa Parañaque PTX mga idol. Share ka? Sige, share ka muna. Akin na yung bag. Just a friendly reminder to everyone, please do not leave your personal belongings at the paalala sa lahat, pakiingatan ang inyong mga personal na gamit tulad ng cellphone, wallet, bags, at iba pa. Maraming salamat po. Just a friendly reminder to everyone, please do not leave your personal belongings at the paalala sa lahat, pakiingatan ang inyong mga personal na gamit tulad ng cellphone, wallet, bags, at iba pa. Maraming salamat po.
6 uwi na ng Pilipinas. Asawa sa airport mga idol. Natin namin na galing kami Bicol kahapon na 4:30 kami umalis. Ngayon alas 4 na rin. Sa Kuala ng Beto Philippines. Beto Philippines. Back to Bicol. Sa lahat po ng aking mga followers at subscribe sa aking channel, maraming salamat po mga idol sa inyo lahat. Ayan, nandito kami sa loob ng PTX building. Sasakay kami ng taxi patungong Pasay, ano ba yun? Terminal 1 ng NAIA Airport. Hirap iwan ako naman aking lupang sinilangan. Ay, himinis ko pala. Sa akin dito yung babaan. Ito kaya? Sa dulo. Just a friendly reminder to everyone, please personal belongings and thank you. Paalala sa lahat, mag-iingatan ang inyong mga personal na gamit tulad sa cellphone, wallet, bags, at iba pa. Hagdan-hagdan na tumatakbo. Bye-bye mga idol. Good morning again. Thank you for watching sa aking mga videos.